So alright guys, gabi na. Siyempre pag gabi kailangan ng liwanag. At yan guys, may bonfire dito sa gilid ng beach. Alright, bonfire. Ang layo ko niyan guys ha, pero naabot pa ako ng init dito. Galing. Init. Lakas ng bonfire nila guys. Abot pa dito sa akin yung init eh. Kulit eh. Bonfire. Grabe oh. Layo ko niyan siguro.